Mga kachamba, good morning. As of this moment, mga kachamba, nandito tayo sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Lokan, tawa lang. It's just like a song, mga kachamba. Narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Kasama natin mga kaibigan, si kaklase, si kakuryente. Thank you so much mga kachamba. Nandito kami ngayon sa Hinigaran, sa Muya Auto Care Center, yung isang kaibigan na nagpapamachine shop din doon sa ating ninong na si Reynan San Jose na may-ari ng Precise Engineering Works. So, nirefer tayo dito ng ating kaibigan na si Michael Jim, yung kaklase natin. Yun, mga isang buwan din bago natin na tuluyan na bisita ang schedule natin dito kasi mga isang taon na problema itong sasakyan ng kaibigan natin. Sabi niya, umaandar naman daw pero biglang namamatay. So yun, medyo napaandar natin ng 55 minutes, matagal, tapos pinatay. Yun o, kompleto na yung fuse box para nagawa na tayo sa La Castellana mga kachamba. Yun ang scanner ni boss, para katulad sa scanner ka sa namin doon sa shop. Launch X431D X431D na launch. So yun mga kachamba, ang gaganda ng mga gamit ni boss dito, puro American made. Yan o, worth lahat, parang imported talaga. Tapos ito, ang ganda, chrome vanadium. Tapos yung mga ang ganda worth yung lalagyan, worth lahat, worth it talagang gastos nila ni boss dito, worth it talaga. Muya Auto Care. So yun, ginagawa namin ito 2.2 na 6-speed wild track na Ford Ranger, all new Ford Ranger 4x4 wild track. So yun mga kachamba, yung manibela niya mga kachamba, hindi mo makikita na nagdi-display yung computer kasi wala nakalagay dyan, no? Kahit wala nakalagay, umaandar siya. Siguro may ilaw naman, minsan lumalabas yung malfunction indicator lamp, pero mas madalas wala siyang appearance. So yun guys, pag kailangan nyo ng mileage in kilometer 60,000, yun na kachamba, may mga stickers lang nilalagay sa Muya. May stickers lang nilalagay pag nagpa-maintenance ka para ma-schedule. Iba talaga pag nagtandem yung mga hindi naman gano'n kalupit. Medyo may mga sinapit lang sa buhay na mapapait. Walang pambili ng bigas, isang linggong tinapa, ganoon. Yun, katulad ni Manny Pacquiao, nagsumikap ngayon, hindi na malahug-lahugan. Hindi na mabiro si kaklase. Ang lupit lang talaga ni kaklase ngayon. Dinig hanggang sa Saudi Arabia ang pangalan nito. Galing sa Chrysler, pumuntang LA nagtrabaho para makatulong sa nanay dahil sa hirap ng buhay. So yun, at ang ating dating sumasahod lang na 300 pesos a week, ngayon ito hindi na rin masagang. Ang kakuryente Junior Chocolate, Michael Jim rin nyo guys, huwag nyo kalimutan. Ford Ranger XLT wild track 2.2 6-speed 4-cylinder. Yeso yung kanyang mga parts, yeso. Tingan.
Yun mga kachamba, sa aming pag-road test ng ating ginawa ay yun, napadpad tayo sa lugar na hindi natin maintindihan. Nandito sa malamig na simoy ng hangin, sa matirik na pangpang, yun. Shoutout yung mga kabiyahe. Shoutout mga kabiyahe. Yan, magkakape tayo dyan. Kasi masarap daw ang kape dyan. Subukan natin. Tara mga kachamba. Coffee. Yol.